Happy Sabbath po. Sabbath. Ako po yung matuwa, masayang nakakarating dito sa inyong lugar. Salamat po kay Pastor Bong sa pag-imbita at makipaglingkod po dito sa inyo. Nasaan po ang ating mga kabataan, mga kapatid? Where are you? Naririnig niyo po ba? Kasi ito pong part na to ay specifically para po sa inyo, para po sa atin, yung mga nag-iisip na tayo po ay kabataan. So, ito po ay tungkol sa media ministry. Ito po ang request ni ang inyong district pastor na i-share ko po sa inyo. Ang media ministry. Alam po natin ngayong mga panahon, noong unang panahon ho, ang salita ng Diyos ay sinasabi, naririnig, natatandaan, at sinasabi ulit sa kanilang mga anak. Nung sila ay magiging makakalimutin, ito ay isinulat sa bato. Nung makulit na talaga sila, isinulat pa ng isinulat ang mga salita ng Diyos galing sa mga propeta, sa mga scroll at sa mga tablet. At saka nung nagkaroon na po ng aklat, ito po ay isinulat na sa ating book. Itong ganito po. Eh nung nagkaroon na po ng mga computer, ito po ay nilagay na sa computer. Kaya po merong Sabbath school dyan sa computer, sa cellphone. At meron din pong Biblia at meron ding E.G. White writings. So, ang salita po ng Diyos na nanggaling sa mga propeta na ibinigay ng mga anghel at ng Diyos sa kanilang mga propeta sa vision at sa panaginip ay inuutos ng Diyos na isulat ng mga propeta. Ang sabi po sa Habakuk 2, ang nakita mo, isulat mo upang matandaan. Dahil po, ang mga sermon ng mga propeta, ng mga mangangaral, ay nakakalimutan natin. Pag po tayo umuwi na at nakatulog, eh hindi na natin naaalala. Ngunit pag nakasulat, maaalala po natin. Si Ellen G. White po ang ating propeta sa huling panahon, ay nung siya po ay matanda na, ang sabi po sa kanya ng Panginoon, huwag ka ng speaker masyado. Maglaan ka ng mas maraming panahon, sumulat. Ang maganda po ay siya ay sumunod. Ngayon po, napakarami nating mababasa. Kung hindi siya nagsimulang magsulat, eh yung kanilang mga sermon ay nakalimutan na nung mga panahon noon, yung mga tao noon ay namatay, hindi na isabi, eh tayo makakalimutin, eh ngayon po, maraming nakasulat. Kaya po, ito po ay isa sa mga medium o paraan kung papaano maipangaral o maipangalat ang salita ng Diyos. Yan po ngayon nagagawa natin sa video. Kaya po ako ay nagdala ng camera dyan para ma-expose yung mga mahilig sa camera lumalapit dun kanina. Ayan po, gusto nyong matutong mag-camera po, mamayang hapon po tuturuan ko kayo. Kung gusto nyong matutong mag-sound system ng malinaw, na walang ingay, na walang feedback, akunti ang feedback, mabawasan, and gusto nyong maintindihan kung bakit ganun ang problema, bakit mas malinaw, bakit pangit, bakit paano humanap ng mura na maganda, yan po ay mamayang hapon. Ngayong umaga po ay introduction lamang. So ako po dati ay katulad ng marami sa atin na pahuli-huli sa church, Pastor. Ako po ay pahuli-huli sa church. Ako po ay pinanganak sa Philippine Union College, dun po sa campus, sa Baesa, sa clinic. Ako po ay lumaki sa Naga View, sa ating school sa Naga. Pagka-graduate ko po ng high school dun, ang aking parents ay nag-work dun sa PPH, sa Naga View. Taga PPH pala, Pastor, yung aking mga magulang. Sa Naga View po, matagal na panahon po kami dun, almost 16 years. Pagkatapos ko po ng high school, ay lumipat po kami sa PUC. After 4 years, lumipat po, pag-graduate ko naman po ng college, lumipat ang parents ko sa Thailand. Nag-missionary po sa Muaklek, sa ating school doon. And kami po ng kapatid ko, ako ay nag-work na sa AAP. And after 8 years, lumipat po sila sa Africa. After 2 years, sila po ay umuwi na. At nag-LE pa yung tatay ko po. So, marami pong... So, pero po, kahit po ako ay anak ng Adventist worker, ako po ay patamad-tamad sumimba. Mga kapatid,
Bakit? Eh, wala namang gagawin sa church. Upo lang. Yung pala ho, eh, nabasa ko sa child guidance, yung mga anak pala, mas masaya sila pag may ginagawa. Eh, yung aming pastor sa PIC, magaling. Mag-assign ng mga assignment. Nakita na balitaan niya po na gumagawa kami ng website, si Pastor Joe Orbe. Sabi niya, hali kayo. Gumawa tayo ng website. Binigyan niya na kami ng maraming pagkain. Para kami gumawa ng website. Eh, nahiya naman kaming hindi gumawa. Kasi church nga naman yun. O, di tutulungan natin ang church. So, gumawa pa kami ng website. Tapos po, sabi niya sa amin, nagawa niyo na ang website. Eh, alam nga naman, sasabihin ng mga tao, sino bang gumawa nito? Bakit hindi namin nakatatagpuan sa church? So, kinonsensya niya po kami. Sabi niya, sumimba naman kayo. Eh, kami po ay matigas ang ulo. Eh, nagchat-chat lang kami at nag-i-internet pag midweek at saka pag tinatamad kami sumimba. Minsan ho, chat sa akin. Siya po ang senior pastor ng PIC, ano? Sabi niya, sir, ako ang speaker. Magsumimba ka naman. Eh, nakakahiya naman po. Ang senior pastor ay nag-personal invitation sa akin para sumimba. Tapos hindi ako pasisimba, ay di sumimba po ako. So, binigyan niya po kami ng maraming assignment hanggat na-realize ko po na pag may ginagawa tayo sa gawain, mas malakas ang ating pananampalataya. Mas sinisipag tayo kasi ako po ay nanonood ng maraming video. Alam niyo po, ang ating mga speaker sa Pilipinas ay magagaling. Pero ang aking gusto talagang makinig ng katotohanan, ang gusto ko marinig yung mga sila Mark Finley, sila Doug Batchelor, yung mga speaker na sa ibang bansa. Eh, wala naman po tayong pera at saka visa at saka papunta doon. Ang maganda po sa internet, nandun yung mga lecture nila, Pastor. How to do evangelism. Si Mark Finley ang nag-lecture. 23 hours na lecture. Hindi po ako nakontento. Ang dami ko pong pinanood at nagpapasalamat po ako sa mga nagka-camera doon sa ibang bansa. Hindi ko na kailangan pumunta doon. Manunood lang ako sa internet. Sino po ba ang nanunood ng mga sermon dito sa internet? Mga sermon, wala yata ang internet dito sa Mindoro. Ah, meron po. So, yung mga nanonood ng sermon sa internet, nakikinig ng mga sermon, taas nga po kayo ng kamay, mga kapatid. Ayun. Sandali lang po ha, binibilang ko lang po. Ayan. Kaya ko po tinatanong, kasi po ang motivation ko po, nung ako'y nakinabang sa pakikinig ng sermon sa internet at pamanonood ng sermon sa internet, gusto ko na rin, Pastor, mag-record ng sermon. Kaya dala-dala ko yung camera lagi pagsisimba. At ire-record ko kung sino man ang nagsisermon. Ay hindi ka naman pwede mag-record na tanghali ka darating. At saka ka pa maghahakot ng mga kable mo at mga tripod mo at saka battery mo at saka microphone mo ng alas 10. Nakakahiya naman, doon ka pa upo sa harap. Ang camera ko po nun, walang lens. Kung gusto mong malaki ang speaker, lalapit kang ganun. O kasi walang zoom. Lalapit ka, so dito po ako lagi nakatayo sa harap. Nagtataka po ako, bakit ako mahilig na mahilig mag-video? Kahit sinong speaker, gusto ko lang malagay lahat ng record sa internet. Yung pala po, ang sabi ni Ellen White, yung ginamit na paraan ng Diyos na malapit ka sa Kanya, gusto mo rin gamitin na mailapit ka ang iba sa Kanya. So kung si Pastor Matira po ay nailapit ng mga LE, ang kanyang pamilya, gusto rin niya pong gamitin yung literature. Natural po pala yun. Kung kayo ay napapunta sa ating Panginoon sa Bible study, gusto niyo rin mag-layman. Eh ako po ay sinipag dahil sa mga video. Kaya pala kahit wala namang nanonood do aking ina-upload, eh ang sipag ko pa rin. Walang nanonood, Pastor, kunti lang. Pero doon po ang motivation pala. And marami rin pong akong tinutulungan ng mga, yung pong brother-in-law ni Pastor Freddy, ang hilig po mag-sermon. Hindi nga natatapos, Pastor, ang sermon kasi kapos sa oras. Sabi ko po, eh, Kuya John, at tapusin mo yung sermon mo dun sa ano kasi nahalata ko pong... Nahalata ko pong naputol yung kanyang sermon. So, ang ginawa ko po, sabi ko po ay... Check. Ah, maganda po. Isa-isa. Porta mo naman yung sarili.
apoy, narinig niyo po ba? Sound side. Ayan. Check. Lumalabas na yung mga marunong sa sounds. Thank you. Pag may problema. Sound check, sound. Sound check, sound. Sound check, sound. Check. Testing mic. Check. Okay. Ayan. Hello, mic testing. Okay po. So, yung pong... Check mic testing. 1, 2, 3. Hello. Isaba. Check mic test. 1, 2, 3. Hello, mic testing. Marami akong battery doon. Okay, so... Hello. Pag lumalakas yung boses ko, nawawala. Siguro, mas huwag akong sisigaw masyado. Soundcheck. Okay, subukan po natin. Okay, pwede na. Lakas na po. Go. Check. Okay. Dalawahin ko na lang kaya. Low mic testing. Okay, so may kaibigan po ako na mahilig mag-sermon. Tinulungan ko po siya na i-record yung kanyang sermon. Yung po pala, matagal niya na Pastor Gusto mag-record. Ako gusto ko mag-media ministry, hindi naman ako marunong mag-sermon. May camera ako. Alam ko kung paano pa linawin yung tunog. Tsaka pa linawin yung picture. Siya, marunong mag-sermon ng napakahaba. Pero hindi siya marunong magpalinaw ng tunog. Para daw nasa kuweba, sabi niya, sabi ni Kuya Jun. Sabi ko po, pumunta ka Kuya Jun dun sa ano, pumunta ka po dun sa aking bahay at i-record natin yung sermon para matapos mo. Kasi walang katapusan sa ano, sa YouTube, kahit mahabang-mahaba. So kami po ay nag-record ng napakaraming sermon. Yung ating pong mga kabataan, kung gusto niya pong makatulong sa mga nangangaral, yung mga magaling mag-layman po dito, yung matagal na silang nangangaral, dekada-dekada na ang nangangaral, yun po ay napakagandang i-record. I-record po natin. Mga kabataan, humanap po kayo ng mga layman natin na matatanda. Yung matagal na talagang nag-house to house, yung 10 years, 20 years, yun po ang pinakamadadaling tulungan. Kasi yun po ay alam na nila yung puso ng tao. Kailan hihilahin, kailan bibitawan, kailan tatakutin, kailan bubulahin. Yung mga ganun po ba, ay sabi ni Ellen White, yung mga nangangaral lang daw po at hindi nagbibisita, hindi daw tinatanggap ng Panginoon ang kanilang trabaho. Bigat. Dapat po pala rin yung mga nagsisermon ay nag-house to house din, Pastor. Kaya pala yung, kahit pala ako mag-sermon sa camera, hindi gumagana, Pastor. Pareho naman ang topic namin ni Kuya Jun. Ganun din kahaba. Eh, si Kuya Jun, mas maraming viewer. Kasi, mas pinagpapala sa kanya. So, ako na lang po ay tumutulong. Tayong mga bata pa na wala pa tayong experience, tulungan po natin yung matatanda na marami ng experience. Bago sila mamatay, at least ma-record na. Hindi naman na ibig sabihin, lahat po tayo ay... Ang sabi po kasi sa book ng Christian Service, ang gawain ng Diyos, minsan matagal magbunga. Minsan ang bunga, lumalagpas sa ating buhay. Ibig po sabihin, wala na tayo, saka lumalabas yung bunga ng ating trabaho. Kaya po mahalaga na para sa akin lang po, lahat ng magagandang sermon dapat may record. Kasi katulad po ng aming kamag-anak na pastor, si Pastor Larry Fair, sabi niya po sa akin, ako daw ay kanyang uncle. Pero mas matanda siya sa akin. Siyempre po. Siya po ay nagsisermon sa AWR ng ilang years sa NPUC. Tapos siya po ay namatay. Ang kanyang assistant ay si Pastor Nerio noon. Hanggang ngayon po na doon siya. Tapos may pumunta pong seaman sa NPUC. Sabi po ay, ako po ay nagpabinyag na. Gusto po ko pong ma-meet si Pastor Larry Fair. Bigla pong napaluha si Pastor Nerio. Kasi, 2 taon na pong namatay si Pastor Fair. Pero yung mga sermon niya, ini-airy pa rin sa radyo. Naririnig pa rin ng mga seaman dun sa barko. Ibig sabihin po, pag nire-record natin ang salita ng Diyos, na ipinapakita sa atin ng Diyos through the church,
sa mga scholar, sa pinaalam sa ating organization, Adventist Church, eh talaga yan po ay, sabi nga, the word will not come without fruit. So dapat tayo mangaral sa iba't ibang, ay wala nga palang projector. Okay, sige po. So yan po ang aking motivation. And siguro po yung ibang mga tao, eh yun din ang kanilang motivation. Pero ang aking pong part ay mag-encourage sa inyo. Kung ano pong pinapanalangin nyo sa Diyos, mahalaga pong manalangin. Alam nyo po, maraming nagtatanong sa akin paano mag-ministry. Pero hindi ko po alam kung anong gagawin talaga. Ang mabibigay ko lang po na pinakamalaking tip ay manalangin tayo sa Diyos. Pagkakagising ko sa umaga, tinatanong ko po ang aking Diyos kung anong assignment ko nung araw na yon. At pag binibigyan po ako ng idea ng Diyos, napakadaling gawin, Pastor. At napaka-fruitful siya. Tapos pagtapos ko na po ang aking trabaho sa opisina, ang aking paperwork, ang aking computer work, nananalangin po ako anong gagawin ko. At binibigyan tayo ng idea ng Diyos. At pag ginawa natin, talagang mas maganda kaysa tayo minsan ay mag-iisip pa ng sarili nating idea. Minsan po, pag tayo naging ministry, tayo nag-iisip, tapos parang inuutosan natin ang Diyos. Pero, na-realize ko po, mali-mali naman yung iniisip ko, ako na lang magtanong sa Diyos kung anong gagawin. Eh pag ang Diyos ang nagbigay sa atin ng idea, malimit, galing sa mga pastor at mga elder yung idea. Talagang tutulungan na lang natin sila. Napakasaya po ang mangaral, ay ang tumulong sa mga ngaral. Doon po ako ay nanonood lang sa TV, sa 3ABN's Hope Channel. Sa internet, napapanood ko sila David Asherick, sila kung sino-sino mga preacher na international. Pero nung tumutulong na po ako sa pagkakamera, naisasakay ko sila sa aking bulok na sasakyan. Kahit naisasakyan ko, hindi nabubuksan ang bintana pag minsan. Ang nakasakay si David Asherick, Pastor, nakataas pa yung paa dun sa ano. Ano rin pala yun, cool din pala yung tao na yun. Sabi ko, pag tumutulong talaga sa gawain, napakasaya. Kasi sumasakay si, sino pa yung maitim na malaki? Lagi nakakasawa na yung isakay. Yung mga speaker sa general conference, lagi nangungulit, ipag-drive mo ako. At talaga, Pastor, walang may kasabihan ho na sa ministry, pag nakipag-deal kayo sa Diyos, walang kalugihan. Lahat ng mga pinapanalangin ko, pinapangarap ko sa ministry, pag tumutulong sa mga ministeryo, ayan po ay natutupad. Sound check, sound. Check mic test. Okay. So, yun po ano? Hindi talaga matanggal yung echo, sir, no? Try lang po. So, masaya po sa ministry. Mas marami tayong ginagawa. Mas maraming pagpapala. Meron pa po ako isang na-discover sa ministry. Pag inubos natin ang ating lakas, ang ating pera, ang ating panahon. Check, mic test. Hello, mic test. At ang ating attention, hanggat parang mauubos na ang ating attitude. Minsan nauubos ang attitude pag tayo napapagod, para tayong mga disipulo. Nag-aaway-away at nakakatulog. Pag inubos natin lahat ng ating mga energy, at walang-wala na, dyan natin nakikita ang mga miraklo ng Diyos. Maraming kababalaghan, maraming miracles na nangyayari. Pero pag tayo ay marami pang pera, ay tayo ay hindi pa pagod, hindi pa kailangan ng miracle, ma'am. Kasi marami pang natira. Ayan po. So, marami pong motivation. At saka po, maliban pa po dun sa mga benefits, yan po ay utos ng ating Panginoon. Great Commission. Eh pag kayo po ay inutusan ni Satanas, tumayo kayo. Kayo po ba susunod? Hindi. May masama po ba sa pagtayo? Wala naman. Eh, depende kung sino nag-utos, di po ba? Pero pag sinabihan tayo ng Panginoon, kayo'y tumayo. At palagay ko po, kayo po ay lahat ay tatayo. Ang inuutos po sa atin ng Panginoon ay mangaral sa buong mundo. Ayan po. And meron po akong tinutulungan na mga mangangaral, katulad po ni Kuya Johnson Amikan. Ako po ay pinupuri ko ang Panginoon na magkaroon ng opportunity na tulungan itong mga to. Ang pinakamahalaga pong natutunan ko sa kanila, Pastor, sila po ay 13 years nangangaral sa radyo. At sila ay 3 years nangangaral sa TV.
Pero pag kami mag-i-start ng video production, ang panalangin po nila ay, Panginoon, wala kaming magagawa kung hindi dahil sa iyo. Wala kaming kakayahan sa aming sarili. Alam niyo pa nga kapatid, pag naririnig ko po yung panalangin na yun, sabi ko po, 13 years na sila sa radyo, 3 years na sila sa TV, pero wala daw silang kakayahan sa kanilang sarili. Sabi ko, ganun po talaga siguro pag yung attitude natin ay makapagumbaba. Talagang kahit wala ang pera, binibigyan ng Diyos ng pera, kahit walang opportunity, kahit hindi nagtapos ng kuleyo, ay talagang ginagamit ng Diyos. So, kailangan po natin siguro maging humble. Maging humble. And actually, nakasulat po dun sa book na evangelism, kaya daw po minsan walang fruits. Eh dahil po tayo'y masyado mayabang. Okay. And yun po. So yun yung mga attitude po na nakikita ko po sa ibang mga ngaral. At napakaganda po. Alin po ba mas minsan, mas madali pang makinig kaysa mag-research? Makinig na lang tayo sa mga sermon. Ayan po. 10:19. Hanggang alas 10 lang po ako dapat dito, Pastor. So, yan po ang ministry, evangelism, YouTube, and Facebook Live. Kahit po hindi pa masyado mabilis siguro ang internet dito sa inyo or hindi pa masyado popular, gusto po natin itong malaman na ninyo para po, kasi po ang internet ay hindi umaatras. Ayan po ay dumadami ng dumadami. Maganda po na malaman natin ito para pag nandyan na po yung mabilis na internet, maikakarga na natin agad yung mga video niyan. Kasi po, ang aking conviction sa ministry, dapat mailagay natin lahat ng katotohanan ng Seventh-day Adventist, iba't ibang preacher, sa internet lahat. Libre naman po pag-upload eh. Para po, pag nagtanong yung mga tao doon sa internet, kung paano manalangin, matatagpuan nila ang ating video. Video ng ating mga pastor, ng mga elder. Ayan po. Alam niyo po ba kung ilan ang nagtatype sa Google ng how to pray sa isang buwan? 3.3 million. Nagtatype po, Pastor, how to pray? How do you pray? Ilan po ang nagtatype sa Google ng papaano maligtas? 5.5 million ang nagtatype. Bakit po ganun? Dun sa mga lugar na mabilis ang internet, imbis na kausapin nila yung mga tao, hanapin nila yung pastor, hanapin nila yung kaibigan nila, tinatype na lang nila sa Google lahat ng kanilang mga problema sa buhay. And pag yung ating title ng ating video at yung ating title ng ating article ay pareho po dun sa kanilang tinype na question, ay nandun tayo sa taas ng rank. Nandun tayo sa first page ng Google. Ayan po. So, nung na-experiment ko po yan, ay mas marami pang view yung kay Kuya June kaysa kay Mark Finley, Pastor. Nagtataka ako. Nung makita ko mas maraming view yung kay Kuya June kaysa kay Doug Batchelor, kaysa kay Mark Finley, nakita ko po na dapat lahat ng katotohanan na Tagalog ang sermon ay mailagay na natin dun. Kasi para muunahin natin yung iba. Ayan po. So, bibilisan ko lang po ito. Hindi ko na-explain para kayo mabitin. At mamayang hapon po natin i-explain lahat. Kasi para baka hindi kayo bumalik. Okay. Sa PIC po, siguro kami ang pinakamaraming viewers. Ang PIC po, Philippine International Church, ang laman po niyan ay mga 2,500. Pero ang nanonood sa amin, 5,000. So, mas marami ang nanonood sa camera kaysa nanonood doon mismo sa church. Pagka isang linggo, 7,000 na ang view. Yung live na nanonood, 150. Pagka isang araw, 5,000. Pagka isang linggo, 7,000 na po. Pag graduation, 55,000 pastor ang nanonood. Pag anniversary. So, napakalaga, maraming tao doon sa internet. Ayan po. So, ang mga interest ko po sa audio, sa video, sa automation, kung papaano kayo mag-video production mag-isa. And yan po ay lahat nating ginagawa. Dapat, hindi po ako nagbabayad sa YouTube, hindi ako nagbabayad sa Facebook. Lahat ng tao pwedeng gumawa ng sariling channel, and etc. Ayan po ang sabi kay Habakuk, isulat ang pinakita ng Diyos. Gawing malinaw. Ibig po sabihin ng malinaw, malinaw ang tunog, malinaw ang sulat. Pero ngayon po, baliktad na yan. Yung nakasulat, gagawing vision. Yung nakasulat sa Biblia, gagawing video. Ayan po. Pero ang utos ay para ganyan po. Okay.
Pag-uusapan po natin ang mga benefits ng music, ng songs, evangelism, at meron din pong ma-example ng mga makalangit na music. O, di ba po, nag-debate tayo sa music dito? Madali lang po yan. Mamayang hapon po, kadugsong itong lecture. And encouragement po, kahit na iba-iba ang ating mga gamit, iba-iba ang ating mga talento, pinagtatagpo po yan ng Panginoon. Ako po, hindi marunong mag-sermon, mahilig lang mag-camera. Yung aking mga kaibigan, mahilig mag-sermon, wala silang cameraman. So nung pinagtagpo kami ng Panginoon, ang Panginoon ay gumawa ng napakaraming naakay sa pananampalataya. Pag tayo ay humble, nagpapagamit po sa Panginoon. Kung papaano humanap ng kamerang mura, ayan po, hindi maubos ang kamera, ang pera sa isang kamera lang. Kasi dapat daw po efficient. Ayan po, anong pagsubok ng ministry kung talagang ito ay nagsasucces? Kung merong natira. Ayan po. And mga question and answer tungkol sa YouTube, yan po ang pag-aaralan natin in detail. Kung paano po kayo mag-video production sa inyong cellphone lang, kung sa inyong laptop lang, kung paano kayo gumamit ng malaking camera at maliit na camera, ayan po, yung ginagawa ng Hope Channel, pwede ko rin po ipakita sa inyo. At least magka-idea tayo para pag dumating ang pagpapala. Alam niyo po, maraming pera sa Adventist Church. Napakaraming pera. Ang kulang ay mga mapagkakatiwalaan, mga worker. Ako po ay naniniwala na napakaraming pera sa Adventist Church. Kasi kahit ibigay ang tithe, ibigay ang offering, ang natitira pa po sa bulsa ay 80%. Hindi naman natin makakain lahat yun. Mangangamatay tayo pag kinain natin lahat. So, yun po ay pinapadala sa mga ministries, yung 10% sa church, yung offering sa church, at yung iba, sa atin na po yung pwede i-manage sa mga ministries. Lahat naman po yan masusunog pagdating ng Panginoon. Ayan po. So, itong mga gadget po ito, i-explain ko po mamayang hapon kung para saan itong mga gamit na ito, kung paano natin magagamit para matulungan natin ang mga pastor. Ayan po. So, hanggang dito na lang po muna. Tayo'y magtutuloy ng discussion mamayang hapon. Makikita niyo po kung paano dumami ang views sa YouTube at sa Facebook. Ito po yung nung unang panahon po, eksaktong 10 years ago po pala ako nag-start mag-media ministry. Nakita ko po dun sa aking itong ibang tao, simpleng-simple lang, pero ang daming viewer. Ayan po ang mga Bible verse na nakakatulong sa media ministry. So, good morning po. At ito po. Ayan. Ito, marami na papabinyagan din ito. Oh. Ipapakita ko rin po sa inyo yung mga media ministry na maraming napapabinyagan para makikita natin kung anong, kung sinong gagayahin natin. Madali lang po manggaya. Kaya lang, hindi sila nagtatagalog. Tayo lang ang nakakaalam ng Tagalog, Pastor. Kaya, gagaya lang tayo, pero tatagalugin natin yung kanilang mga sermon. So, ganito po ang summary. Binibigyan tayo ng katotohanan ng ating Panginoon, and hindi tayo makatsaga na hindi tayo mag-share. Kasi yan ay umaapaw out of the abundance of the heart. And, bini-impress tayo ng Diyos na manalangin kung anong gagawin natin. Binibigyan tayo ng mga interest na iba't ibang interest. And yung success ay depende kung gaano tayo kagaling sumunod sa ating Panginoon. So good morning po and happy Sabbath po ulit. Yung mga gustong matuto po ng mga detalye, gustong mga layman na gusto pong matuto ng mga technicalities at mga estudyante, mga youth na gustong makatulong sa mga layman natin, mga pastor, mamayang hapon po tayo magtutuloy. Thank you po. Thank you.